Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Romel. Taong 1962, Kasiguran, Sorsogon. Dalawang dekada na ang nakakaraan magmula noong nanirahan ang pamilya ni Romel sa Kasiguran. Tubong huban sila at napadpad lamang sila roon dahil sa alok na lupa at bahay ng pamilya ng kanyang asawa. Siyempre, bilang taong mulat sa kahirapan, wala siyang dahilan para tanggihan ito. Alam niya na yon ang pinakamagandang desisyon na kanilang gagawin para guminhawa ang buhay. Kaya naman imbis na mag-alangan at magdalawang isip, di na sila nagpatumpik-tumpik pa. At pagkaraan lang ng ilang araw matapos nilang matanggap ang mensahe, umusad na sila patungong Kasiguran. Bit-bit ang kanilang pangarap para sa itinatayo nilang pamilya. Siya nga pala pinuno. Iisa pa lamang noon ang supling nila, kaya kahit bata pa ito, hindi sila nahihirapan na maglakbay. Wala pa gaanong transportasyon sa kanilang lugar, kaya para makarating dito, sinakyan nila ang nag-iisa nilang alagang kalabaw. Kada 4 na oras meron itong pahinga, kaya yung sanang buong araw lang nilang paglalakbay, inabot pa ng 4 na araw. Kailangan din kasi nilang magpahinga tuwing gabi, at para makaiwas sa peligro, mas pinipili nilang manatili sa mga baryong kanilang nararating. Usad pagungman kung iisipin, mas mainam na ito, basta ang importante ay ligtas silang 3. Hindi naglaon, doon na nila narating ang lugar ng Kasiguran. At kagaya ng pangako ng pamilya ng kanyang kinakasama, may naghihintay nga sa kanila roong tahanan. Hindi man ito kalakihan, taus-puso nila itong ipinagpapasalamat. Ayon sa kanya, hindi ang bahay ang habol nila, kundi yung lupang mapagsasakahan niya. Nung makita niyang malaki-laki ito, di niya maipagkakailang natutuwa noon ang kanyang puso. At sa paglipas ng mga buwan, pagsasaka na ang naging sentro ng kanilang buhay. Nga pala, konting description lang sa lugar nila para magkaroon kayo ng ideya. Kung hindi ninyo na itatanong, katabi lang ng daan ang tahanang yon nila Romel. Sa kabilang ibayo nito, naroon ang bahay ng mga magulang ng kanyang kinakasama, kung saan naroon din ang lupang pinagsasakahan nila. May distansya ang lugar na yon sa baryo, kaya sila lamang doon ang nakatira. Malawak din ang kapatagan dito, kaya kapag umaga, sasalubungin ka ng sariwang hangin. Mararamdaman mo rin ang kapayapaan sa lugar dahil purong hayop lang ang maririnig mong gumagawa ng ingay. Nakakaburyong man ang ganoong lugar para sa iba. Para kay Romel at sa kanyang pamilya, isa itong paraisong ayaw na nilang mawala pa. Dahil dito, kung kaya't lahat ginawa nila upang mapagbigyan ng kapaligiran. Sa sobrang dami nga ng kanila noong ginagawa, hindi na halos nila napansin ang bilis ng pagtakbo ng panahon. Pagsapit ng taong ito, maayos na ang kanilang kalagayan. 4 na rin noon ang kanilang anak, tapos yung bahay nila kompleto na sa mga kagamitan. Lumaki na rin ito at nagkaroon na rin sila rito ng malawak na bakuran. Di rin kalayuan sa kanilang lugar, may mga tao na ring nanirahan na siya namang ipinagpapasalamat nila kahit papaano. Malapit din sila sa mga ito, kaya kapag meron silang kailangan, malaya sila roong nakakahingi. Hindi rin madamot ang kanilang mga kapitbahay, kaya kapag may sadya din ito sa kanila, hindi nila ito tinatalikuran. Ayon sa kanya, napaka-perpekto ng buhay nila doon. Ngunit aminado siya na sa kabila nito, meron ding nakaambang panganib. At nagsimula ang lahat ng iyon nung may mga taong dumaraan sa kanilang lugar tuwing dapit hapon. Wala silang kaide-ideya kung sino-sino ang mga ito. Gawa ng sa estado nito, para itong manlalakong napapadaan lang. Ang kaso habang tumatagal,
Napapansin nila na yung mga manlalakong hapon-hapon nilang nakikita, merong pagkakahawig. Hindi lang ito sa pamamagitan ng itsura, kundi maging sa pananalita, kilos, at pagngiti habang kausap sila. Alam nyo kasi, nung magsimula ang pagdaan ng mga ito sa kanilang lugar, napapadalas ang paghinto nito para mamili ng gulay at humingi ng tubig na maiinom. Siyempre, pinauunlakan naman ito ng kanilang pamilya, gawa ng sanay sila na magbigay sa mga taong nangangailangan, kakilala man nila ito o dayo. Dahil sa ganun nilang pag-uugali, kung kaya't napapansin na roon ni Romel na para bang sinasamantala na ito ng mga dumaraan. Minsan kasi, araw-araw na itong humihinto para makipagkwentuhan at humingi ng kanilang mga pangangailangan. Ayos lang sana kung gulay lang ang gusto ng mga ito, pero may mga pagkakataong humihingi na talaga yon ng mga alaga nilang hayop. Noong una, pinagbigyan nila, pero habang tumatagal, medyo napapaisip na sila. Si Romel noon galit na, kaya naman ang hindi na niya maatimang ganoong sitwasyon, naglakas loob na siyang komprontahin ang ama ng kanyang asawa. Isang gabi, di pa man sila nakakapagluto ng hapunan, sinadya niya ang mga ito sa bahay na nasa harapan lang ng kanilang tahanan. Pagpasok niya rito, agad niyang nilapitan ang kanilang ama para kausapin. Tay, pwede ba kitang makausap saglit? May importante lang ho kong sadya sa inyo. Bungad na wika niya rito pagpang-abot ng kanilang paningin. Nang marinig naman ng ama ng kanyang asawa ang sinabi niya, agad naman yung lumapit kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, "Ano yun, Romel? May problema ka ba?" Pagkarinig niya sa sinabi nito, di na siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mga bagay na gumagambala sa kanya. Ipinagtapat niya na hindi na makatarungan ang ginagawa ng mga manlalako sa kanila at kailangan na nila itong mapigilan. Bukod sa hindi na sila nakakapagparami ng mga alaga, masyado na rin itong pinanghihimasukan ang kanilang mga buhay. Yun bang wala na silang pribadong oras para sa kani-kanilang mga pamilya? Mariin din niyang inilahad na kung hindi ito kikilos para mapigilan ang ganoong sitwasyon, siya na mismo ang maghahanap ng paraan. Ipinangako niya na gagawin niya ang lahat para lamang maibalik sa normal ang kanilang pamumuhay at para tuluyan na silang lubayan ng mga manlalako na pawang perwisyo lamang ang dala sa kanilang mga buhay. Nang marinig naman ito ng ama ng kanyang asawa, bigla naman itong napatahimik. Hindi ito kaagad nakasagot, gawa ng alam nito na totoo ang mga bagay na kanyang sinasabi. Maya-maya pa, nang medyo mahimasmasan na ang matanda sa mga narinig niya, banayad itong sumagot sa kanya ng, "Bigyan mo ako ng 2 araw. Susubukan ko silang kausapin sa mahinahong pamamaraan. Hindi natin kailangan maging marahas sa kapwa, Romel. Tandaan mo, hindi ka pwedeng magsalita ng kapayapaan na meron kang armas na hawak-hawak. Idaan natin to sa maayos na usapan. Dahil kagaya natin, marunong din namang umintindi ang mga yan." Pagkasambit nito ng mga kataga, napilitan siyang sumang-ayon. Naisip niya na may punto ang ama ng kanyang asawa, kaya hindi na siya nakipagtalo pa. Kalaunan, nang wala na silang mapag-uusapan, bumalik na siya sa bahay nila. Pagsapit ng sumunod na araw, bandang 3:00 ng hapon, nakita na naman niya ang pagdating ng mga manlalako galing sa lugar ng Bulacau. Tatawid ang mga ito patungo sa lugar ng Tabuk para dito magbenta ng mga paninda nilang hindi naubos. Yun nga lang, kagaya ng nakasanayan ng mga ito, dumaraan ito sa lugar nila para manghingi ng pagkain at iba pang mga kailangan. Nang masipat naman yon ng ama ng kanyang asawa, agad nitong sinalubong ang 3 lalaki na naglalakad na papalapit ng bahay. Pagharap ng mga ito sa bukana ng bakuran, dahan-dahan naman niya itong sinundan.
Tahimik lang siya noong nakinig habang inilalahad ng kanyang ama ang mga bagay na kinakailangang malaman ng mga dayo. Matapang din itong ipinagtapat sa mga ito na mula sa araw na yon, hindi na sila magbibigay ng kahit na ano maliban sa inuming tubig. Bukod kasi sa naapektuhan na nito ang kanilang hanap buhay, masyado na rin itong nakakaperwisyo sa kanilang pamilya. Nang marinig naman ito ng lalaking parang namumuno sa paglalako, hindi ito nagdalawang isip na sumagot sa kanyang ama ng, "Nakakalungkot naman. Ano ba nag-udyok sa inyo para magdesisyon kayo ng ganyan? Akala ko ba parang pamilya na ang turing ninyo sa amin?" "Hindi ito nakakalungkot. Kung ako sa inyo, sa iba na lang kayo tumambay at humingi. Huwag na rito sa sakop ng pudar ko dahil ang mga anak ko nagrereklamo na dahil sa hapon-hapon ninyong pangiistorbo. Kung isang beses pa lang itong nangyari, mapapalagpas ko pa eh. Pero hindi na mabilang eh. Kaya sana, ito na rin ang huling pagkakataon na makikita ko kayong daraan sa aming bahay. Bahala na kayong pag-isipan kami ng kahit na ano. Wala akong pakialam." Sagot naman ito sa kausap nitong manlalako. Pagkarinig naman ng lalaki sa naging rason ng kanyang ama, wala itong nagawa kundi ang manahimik. Batid nito na may punto ang mga sinabi nito, kaya hindi na yon nagreklamo pa. Walang sabi-sabi, tahimik na umalis ang mga manlalako hanggang sa hindi na nila ito nakita. Akala ni Romel, yun na ang huling pagkakataong masisilayan nila ito. Pero lingid sa kanilang kaalaman, doon palang mag-uumpisa ang kalbaryo ng mga buhay nila. Makalipas lang ang 2 araw, nagsimulang magparamdam ang mga manlalako ng kakaiba sa kanilang pamilya. Ayon sa kanya, na nung dumaan ito ng hapon ng 2 araw, kapansin-pansin ang panlilisik ng mga mata nitong nakatitig sa bahay nila. Bagaman hindi yun huminto, ramdam na ramdam ng kanyang pamilya ang masamang enerhiyang nagmumula sa mga ito. Kaya naman bago yun makalayo, sinubukan itong habulin ni Romel para kausapin. Ang kaso, hindi tumigil ang mga ito. At kahit anong sigaw niya rito, tila bang wala itong naririnig. Nang makalayo na ang mga manlalako, napilitan naman siyang huminto, buhat sa kakapusan ng paghinga. Pagbalik niya sa kanila, ikinuwento niya sa kanyang pamilya ang mga nangyari. Marami silang naging agam-agam ukol sa ginawa ng mga taong yon, pero wala itong matibay na basihan. Ayon sa ama ng kanyang asawa, marahil nagalit lang ito sa kanila, kaya hindi siya nito hinintuan. Dagdag pa nito na, mas mainam na wag na lang nila itong pansinin at magpatuloy na lang sa kani-kanilang mga buhay. Nang marinig ito ni Romel, di siya nagdalawang isip na ito ay sundin. Batid niya kasi na maganda ang payo ng tatay niya, nang sa gayoy makalimutan niya kaagad ang sigalot na kinakaharap nila. Subalit, pagtungtong ng gabi noong mismong araw, may nakita silang hindi pamilyar na grupo na dumaan sa bahay. Kapag gabi na pinuno, wala nang naglalakad doon, maliban na lang kung may importanteng lakad sa kalapit na lugar. Si Romel mismo ang unang nakakita rito, kaya nung mapansin niya ito, agad niya yung sinilip sa siwang ng bintana. Maigi niya yung pinagmasdan hanggang sa napansin niya ang kakaibang kilos ng mga ito habang nakasakay sa mga kabayo. Ilang minuto rin niya yung tinitigan bago niya tuluyang naaninag ang kakaibang pangangatawan ng mga nilalang. Ayon sa kanya, may mga saplot naman ito pero kapansin-pansin ang mga may itim nitong balat. Mahahaba rin ang mga daliri nito, tapos naglalabas ito ng isang nakakasukang amoy. Para ring walang lakas ang mga nilalang na yon, gawa ng bukod sa nakasampalang ito sa mga kabayo, kapansin-pansin na parang nakaratay sila sa likod nito. Maya-maya pa, paglagpas nito sa kanilang pamamahay, nakita niya ito na unti-unting bumangon. Sa isang kisap mata, tumitig ito sa kinaroroonan niya
hanggang sa magpang-abot ang paningin nilang dalawa. Nung masipat ito ni Romel, nakaramdam siya ng matinding takot sa puntong nanigas na lang bigla ang buo niyang katawan. Hindi siya makakilos sa kanyang kinaroroonan, bagay na naging daan upang titigan na lang niya ang nilalang habang dahan-dahang bumababa sa hayop kung saan ito nakasakay. Paglakad nito papalapit, dito pa lamang niya pinilit ang kanyang sarili na kumilos. Pilit niya pa noong inilalayo sa siwang ang kanyang katawan dahil malakas ang kutob niya na hindi magiging maganda ang kalagayan niya kung sakali mang mananatili siya sa lugar na yon. Mabuti na lang talaga, nagkaroon siya ng lakas na kumilos. Nang makaatras na siya, tsaka pa lamang sumunggab ang nilalang sa dingding kung saan siya naroon. Rinig na rinig niya ang malalakas na kalabog nito na sinasabayan naman ng katakatakot na pag-angil. Nung mapagtanto ng nilalang na hindi nito mawasak-wasak ang dingding, tsaka pa lamang ito nagpaikot-ikot sa kanilang tahanan para humanap ng mapapasukan. At habang ginagawa niya ito, kumarit sa dingding ng bahay nila ang matatalas nitong mga kuko. Hindi nagtagal, nang marinig yon ng kanyang pamilya, tsaka pa lamang ito nagsilabas upang matingnan ang kasalukuyang nangyayari. Nung masipat ni Romel ang kanyang asawa, agad niya itong inabisuhan na manahimik. Hindi rin niya pinayagang pumunta kung saan-saan ang kanyang mga anak, dulot ng panganib na kanilang kinakaharap. Ayon sa kanya, mula alas 11 ng gabi hanggang hating gabi, nagpatuloy ang pagpaparamdam ng nilalang. Kung ano-ano na rin ang ginagawa nito na parabang binabalak lang sila nitong takutin. Matapos ang mahigit 1 oras na pagpaparamdam, unti-unti na rin yung naglaho hanggang sa maramdaman nila na naglaho na ng tuluyan ang presensya nito. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang napasilay sa labas ng bahay upang matingnan ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang pamilyang nasa kabilang ibayo ng daan. Bagaman wala na siyang nararamdamang kakaiba sa labas, hindi siya nangahas na buksan ang pinto para puntahan ang kanilang mga kadugo. Kahit papano kasi, nababahala pa rin siya sa posibilidad na maaaring nagtatago lang ang mga ito sa lugar na hindi niya nakikita. Kaya naman para makasiguro, minarapat niya na maghintay na lang ng madaling araw. Pagtungtong ng alas 4, tsaka pa lamang siya lumabas. Wala siya noong tulog, kaya habang binabagtas niya ang daan, medyo pasuray-suray pa siya. Nananakit na rin noon ang kanyang mga mata at kahit matamlay ang katawan niya, alertong-alerto naman ang diwa niya. Pagdating niya sa kabilang ibayo ng daan, agad niyang nakita ang ama ng kanyang asawa na merong bit-bit na sundang. Naglilibot yon sa kanilang tahanan na parabang meron itong hinahanap. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali siya nitong tinawag para kausapin. Siyempre, sumunod naman noon si Romel, gawa ng nais din niyang malaman ang pinagdaanan ng mga ito noong nagdaang gabi. Nang magkaharap na silang dalawa, tsaka pa lamang nila napag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Kagaya niya, nakita rin nito ang nilalang na gumagala. Ngunit base sa kutob ng ama ng kanyang asawa, hindi sila ang mismong pakay nito. Maaaring nananakot lamang yon para maprotektahan ang kabuuan ng grupo. May kutob din ito na posibleng yung mga kapitbahay nila ang biktima ng mga ito dahil sa may mga anak yon na nasa edad 1 at 3 gulang lang. Nang marinig naman ni Romel ang sinabi ng tatay niya, agad niya itong inabisuhan na puntahan ng kanilang mga kapitbahay. Nais din kasi nitong makasiguro na totoo ang kanilang mga naging agam-agam. Pagkarinig naman dito ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na sumunod. Ilang minuto lang ang lumipas, nakarating na sila sa bahay ng kanilang mga kakilala kung saan naabutan nila ang mga kalalakihang nasa labas ng bahay at abala sa pag-uusap.
Di pa man nakakalapit, alam nila na may nangyari roong hindi kaaya-aya. Kaya naman dala ng kuryosidad, marahan silang tumungo sa kinaroroonan ng mga ito para makinig. Nang mapansin naman sila ng kanilang mga kapitbahay, agad nitong ibinahagi sa kanila ang tungkol sa mga naranasan nito noong nagdaang gabi. Dito na rin nila nalaman ang biglaang pagkawala ng 3 batang nasa edad 4 anyos. Dagdag pa ng kanilang mga nakausap, alauna pa ng madaling araw nung sinimulan nila ang paghahanap. Marami na rin silang lugar na napuntahan, pero nanatiling wala silang mahanap na bakas. Kung sino-sino na rin ang mga pinagdudahan nilang may gawa nito, ang kaso lang hindi sila rito nakakasiguro. Ayaw naman kasi nilang magturo ng kung sino-sino, lalo pat wala silang mga batayan. Nang marinig naman ni Romel ang wika ng mga ito, dito na siya naglakas loob na sumagot ng, "Hindi kaya mga manlalakong may gawa nito? Isipin ninyo, wala namang nangyayaring ganito noong maayos pa ang ugnayan nila sa amin. Pero nung hindi na kami magkasundo, bigla na lang may ganitong pangyayari. Kaya bakit pa tayo magtuturo ng kung sino-sino kung ang mga salarin na posibleng may gawa nito ay araw-araw nating nakikita ritong dumaraan?" Nang marinig naman ito ng mga kausap nila, bigla itong napatahimik, indikasyon na pinag-iisipan ng mga ito ang mga katagang kanyang inilahad. Maya-maya pa, pagbaling naman ng tingin ng matanda sa kanya, sumagot ito sa kanya ng, "Posible nga yang sinasabi mo, pero wala pa rin tayong pruweba. Hindi natin sila basta-bastang huhulihin na lang at papahirapan kung wala tayong basehan. Kailangan muna nating kumpirmahin yung mga hinala ninyo bago tayo kumilos." Dahil sa sinabi nito, di naman siya nakaimik. Akala niya dito na magtatapos ang argumento, pero ilang segundo lang ang lumipas, sinagot ito ng ama ng kanyang asawa ng, "Hindi taga rito ang mga manlalako. Duda ko nagmula sila sa malalayong lugar. Walang maghihinala sa atin kung dadakpin natin sila para kausapin at paaminin. Sang-ayon ako sa kanyang suhestyon. At kung hindi tayo kikilos, hindi magkakaroon ng hustisya ang pagkawala ng mga bata. Minsan kailangan din nating sumugal para malaman ang katotohanan." Nang marinig ito ng karamihan, kapansin-pansin ang pagsang-ayon nito sa kanilang mga nais mangyari. Kaya naman bago matapos ang usapan, dito na nila pinagplanuhan ang pagdukot sa mga manlalakong hapon-hapong napapadaan. Batid nila na nasa 4 katao ang mga ito, kaya para walang maghinala, kailangan nila itong trabahuhin ng malinis. Ayon kay Romel, na ang pinaka naging balakid sa kanila noon ay kung papaano maitatago ang mga daladala nitong kangga at kalabaw. Kung dudukutin kasi nila ito, magtatagal yon ng ilang araw, kaya naging palaisipan para sa kanila kung saan nila itatago ang mga daladala nitong gamit. Hindi nila yun pwedeng basta-bastang tabunan at itago lang dahil sa posibilidad na hanapin ito ng mga taong nakakakilala rito. Kaya para hindi sila mapahamak, hinanapan nila ito ng lugar kung saan nila yun itatago pansamantala. Makalipas ang ilang oras, nakahanda na ang lahat. Yung mga kasama nila noon, pumunta na sa kani-kanilang posisyon upang isagawa ang plano. Sila Romel naman, bumalik na sa kanilang tahanan para abangan ng mga manlalako. Halos 2 oras sila roong naghintay bago nila nakita ang pagdating ng kanilang mga pakay. Pagsilay nilang daraan na ito sa kanilang tahanan, agad namang lumabas ang kanyang ama para harangin ang mga dati nilang kaibigan. Bahagya ito roong nakipag-usap upang bigyan ng pagkakataon ng kanilang mga kasama na makapaghanda. Habang nangyayari ito, pansin niya na walang kaide-ideya ang grupo. Kampante lang itong nakikipag-usap, kaya hindi nito napansin ang ginawang paghahanda ng kanilang mga kasama. Pagdaan ng kasama nilang nagpanggap na magsasaka,
Agad namang umahon sa likod ng kangganang kalabaw ang mga kasamahan nila na may daladalang mga armas. Dali-dali nitong tinutukan ang mga manlalako, sabay puwersahang pababa dito mula sa kanilang mga sasakyan. Nang makababa na ang mga ito, agad naman dumating ang mga kasama nila na nakasakay sa kabayo na merong hila-hilang kulungan sa likod. Paghinto nito, sapilitan nilang pinapasok doon ng manlalako, sabay patakbo patungo sa lugar na kanilang napagkasunduan. Yung mga naiwang gamit naman ng mga manlalako, isinunod na rin nila rito hanggang sa maitago na nila ito sa isang liblib na parte ng kakahuyan. At mula sa lugar na yon, tinabunan nila ito ng kung ano-ano upang hindi ito mapansin ng mga taong mapapadaan. Matapos ang ganoong paghahanda, agad silang pumunta sa lugar kung saan nila itinago ang mga biktima. Halos magbabandang 6:00 na nang marating nila ang lugar na yon, kaya nadatna nila ang mga ito na sinisindak na ng kanilang mga kasama. Nagtamo na rin ng bugbog ang 4, indikasyon na wala itong balak na magsalita kahit sa ganoong sitwasyon. Maya-maya pa, pagdating ng iba pa nilang mga kasama, dito na mas lalong tumindi ang tensyon. Bawat isa gusto ng bugbugin ng mga manlalako na parabang nakumpirma na nila na yun nga ang pumatay sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa loob ng halos 2 oras na pagpapahirap sa mga ito, tila bang wala pa rin yung balak na magsalita. Nang mapagtanto yun ng ama ni Romel, bahagya nitong pinatigil ang ginagawang pagpapahirap ng kanilang mga kasama. Nais nitong makausap ng masinsinan ng mga ito, nang sa gayoy magawa niya itong makumbinsi kahit papaano. Nang mapagtanto naman ng mga kasamahan nila ang ibig nitong mangyari, hindi sila nagdalawang isip na sumunod. Sa loob ng halos kalahating oras na pakikipag-usap, sinubukan nitong kumbinsihin ang kanyang ama hanggang sa dito na nagsimulang magkwento ang mga manlalako. Labag man sa loob nito, nagdesisyon silang ilahad ang lahat ng kanilang mga nalalaman. Ayon sa mga ito, hindi sila mga aswang, kundi mga tauhan sila ng totoong aswang. Pagtatapat pa ng mga ito, na kaya sila pabalik-balik sa mga lugar na pinupuntahan nila, ay para manguha ng mga biktima. Hindi rin binalak ng mga ito na sila'y taluhin, pero dala ng galit kung kaya't yon ay nagawa nila. Dagdag pa ng mga ito na buhay pa ang mga bata, pero kapag nalipasan nyo ng 3 araw, hindi na nila ito makikita pa, gawa ng kakainin na ito ng mga pinagsisilbihan nila. Mariin din itong inilahad na kung mangangako silang palalayain ng mga ito pagkatapos, nakahanda sila nitong dalhin patungo sa lugar ng kanilang amo. Nang marinig naman ito ng kanilang mga kasama, agad itong sumang-ayon. Hindi na ito nagdalawang isip pa, sa kadahilan ng alam nila na yun na lamang ang paraan para mailigtas ang mga bata. Pagkatapos ng nasabing usapan, dali-dali naman nilang binaybay ang daan kasama ang 4 na manlalako. Mag-iisang oras din sila noong naglakbay bago nila marating ang dulong parte ng Tigbaw. Ayon sa kanya, napakasukal ng mga dinaanan nila sa puntong akalain nila na pinaglalaroan lang sila ng mga ito. Ngunit pagdating nila sa pinakadulong bahagi ng daan, may nakita silang bahay na may nakasinding gasera sa loob. Kapansin-pansin din ang usok na lumalabas sa bubong nito na parabang meron yung doong nagluluto. Pagkumpirma ng 4 na naroon nga ang kanilang mga hinahanap, dali-dali nila itong sinugod, bit-bit ang mga pangontra na hawak nila. Ang kaso lang, bago pa man sila makalapit sa lugar na yon, sinalubong sila ng 2 taong kakaiba ang itsura. May mga pakpak din ito, kaya kapag lumulundag ito, para na itong lumilipad. Inakala ng 2 nilalang na madali sila nitong matatakot, pero lingid sa kaalaman ng mga ito,
pumunta sila roon ng nakahanda sa mga posibleng mangyayari. Pagsugod ng mga ito sa kanila, agad naman nila itong sinabuyan ng asin habang ang iba nilang mga kasama ay sumusugod sa ibang direksyon. Paglapat ng mga isinaboy nila sa katawan ng mga nilalang, wala itong nagawa kundi ang umatras habang umaatungal. Bagay na naging daan upang mapaslang nila ang isa sa mga ito sa unang atake lang. Halos hindi yun nilubayan ng grupo hanggat hindi gumugulong ang ulo nito. Nang masiguro na nilang patay na ang nilalang, tsaka nila sinugod ang natitira para isunod sa nauna nitong kasama. Subalit nang matunugan ng nilalang ang kanilang binabalak, pinili nitong tumakas na lang. Paglayo nito sa lugar na yon, tsaka pa lamang nila napasok ang bahay kung saan dito bumungad sa kanila ang labi ng mga taong nauna na nitong napatay. At sa ilang minuto nilang paghalughog dito, doon na nga nila natagpuan ang 3 bata. Matapos nun, agad nila itong inilayo sa lugar na yon, habang ang iba nilang mga kasama ay naging abala sa pagtali sa mga manlalakong nadukot nila. Nang may sakatuparan na nila ito, agad silang bumalik sa kinaroroonan ng mga kabayo para lisanin na ang lugar. Bandang hating gabi na sila nakauwi, dala-dala ang mabuting balita. Pagsapit ng sumunod na araw, iniwasan nilang magpakakampante. May kutob kasi sila na hindi pa dito magtatapos ang mga pangyayari, pero awa naman ng Diyos, di na nagparamdam sa kanilang lugar ang nilalang. Wala na rin silang balita sa mga manlalako at magmula noon, wala na gaanong dumaraan sa kanila tuwing hapon. Gayunpaman, kahit matagal nang nangyari ang bagay na yan, di pa rin sila gaanong nagpakakampante. Alam nila na anumang oras, posibleng dumating ang nilalang upang maghiganti. Kaya kahit normal na ang paligid, araw-araw pa rin silang naghahanda sa posibilidad na pagbabalik ng mga aliping manlalako.